Makalipas pa ang ilang araw, madalas na niyang nasisipat ang kakaibang punsong nagpapakita sa kanya sa isang puno. Dahil sa hindi kalayuan ang punong yon sa kanilang tahanan, kung kaya't madalas itong nakikita ni Eseng. Dala ng kanyang kuryosidad, napagpasyahan na niya itong isang guni sa kanyang duwending kasangga upang kanyang malaman ang uri ng mutsyang kanyang nakita. Nang mailahad na ito ni Eseng sa duwende, doon niya mismo nakumpirma na mutya ang bagay na yon. Ayon sa duwende, na ang puso ng punong kanyang nakita ay isang mutya ng nara. Madalang lamang ang mga ganoong uri ng mutya sa kadahilan ng bibihira lamang itong nagpapakita sa tao. Hindi rin ito nagpapakita sa mga antingero na meron ng mutsyang kanilang pinaghirapang makuha. Dahil sa ang mutya ng nara ay nagbibigay kunat sa taong nagtatanga nito, maaaring meron din itong dalang kamalasan sa buhay ng tao. Dagdag pa ng duwende na marahil ay pinili siya ng gabay ng mutsyang yon sa kadahilan ng dahan-dahan nang nawawala ang kasamaan sa kanyang katauhan. Maaaring nagustuhan nito ang kanyang presensya at ang laman ng kanyang kalooban. Nang marinig ni Eseng ang sinabi nito, ay ninais niyang hayaan na lamang ang mutsyang yon sa kanyang pinaglalagakan. Naniniwala kasi noon si Eseng na sapat na ang kanyang mutsyang tangan upang mapangalagaan ang kanyang sarili at maipagtanggol sa kapahamakan. Mariin namang kinundina ng duwende ang kanyang pasya, subalit wala itong nagawa kung hindi ang sundin ng nais niya. Matapos nilang makapag-usap, muli na namang sumapit ang panibagong araw. Magkakaingin sila noong mga oras na yon, kung kaya't umaga pa lang ay naging abala na sila sa kanilang tahanan. Eseng, damihan mo ang baon natin, ha? Dahil hindi tayo makakauwi ngayong araw. Malayo-layo ang ating pupuntahan, kaya naman kailangan natin itong mapaghandaan. Wika ni Manong Timo. Oh, Manong Timo, wala ho yung problema. Sagot naman ni Eseng. Matapos nilang mag-usap, agad din namang inihanda ni Eseng ang lahat ng kanilang maaaring gamitin. Hindi na noon nag-alala si Eseng sa layo ng kanilang lalakbayin dahil sa alam niyang tuluyan ng nanumbalik sa kanyang katawan ang bisa ng sombrero ng mga hari ng duwende. Hindi na siya gaanong nakakaramdam ng kahit na anong pagod o kahit anong sakit sa katawan na dala ng kanyang pagtatrabaho. Sa pagsapit ng 5:00 noong mismong araw, agad din naman nilang tinahak ang daan patungo sa lugar na kanilang pinagkakainginan. Halos lahat sila ay masiglang naglalakad dahil sa alam nilang malaki-laki ang magiging katas ng kanilang paghihirap. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nadapo sa isang napakalawak na lugar na purong kapatagan. Napakalayo na nila noon sa baryo, kung kaya't wala na silang inaasahang taong makikita sa lugar na yon. Nang makaramdam ang kanilang pangkat ng gutom, ninais na muna nilang maghanap ng malilimliman upang ihanda ang pagkaing kanyang daladala. Sa pagsipat-sipat nila sa paligid, agad din naman silang nakahanap ng lugar na merong lilim sa init ng araw. Paglalarawan ni Eseng sa lugar na yon, nasa gitna yon ng patag na lugar na merong napakaraming punong naninirahan. Sa sobrang dami ng puno doon, ay halos hindi na magawang makatagos ng sikat ng araw sa ilalim nito. Matapos nila itong makita, agad din naman nila itong pinuntahan. Hindi nila inaasahang may tao sa lugar na yon, sa kadahilan ng napakalayo na nito sa sibilisasyon.
Habang naghahanda sila Esing noon ng makakain, naghahanap naman sila Manong Timo ng panggatong. Hilaw na karne kasi ang daladala noon ni Esing, nang sa gayoy hindi ito masira sa kanilang paglalakbay. Habang kumakain sila noon, panay naman ang kanilang pag-uusap tungkol sa gagawin nilang trabaho. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang naantala ang kanilang pagkain nang makarinig sila ng isang matandang nagwiwika ng, Mga iho, pwede ba akong makahingi ng pagkain sa inyo? Nang marinig nila Esing ang sinabi nito, para bang nabalot ang kanilang mga sarili ng mga katanungan at palaisipan. Ilang minuto din sila noong binalot ng katahimikan hanggang sa nasipat ni Manong Timo ang isang matandang lalaking nasa likuran ni Esing. Sino ho kayo? Mautal-utal na tanong ni Manong Timo sa matanda. Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilisan namang paglingon ni Esing upang tingnan ang hindi nila inaasahang panauhin. Pagsilay niya sa matandang yon, bumungad sa kanya ang isang napakabangong amoy na nanggagaling sa katawan nito. Halos hindi niya noon magawang makagalaw sa kadahilan ng patuloy niyang iniisip kung sino ba ang matandang yon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla muling nagsalita ang matanda. Mga iho, pwede ba akong makikain? Ubus na kasi ang rasyon ko sa bahay eh. Wika ng matanda. Sige ho, tay. Eto ho, oh. Kainin ninyo. Busog pa naman po ako eh. Sagot naman ni Esing habang dahan-dahang iniaabot ang kanyang hindi pa nalantakang pagkain. Nang marinig ng matanda ang kanyang sinabi, agad din naman itong kinuha ang iniaabot niyang pagkain. Wala nang nagawa noon sila Manong Timo sa kadahilan ng naging palaisipan din kasi para sa kanila ang biglang paglitaw ng matanda. Halos hindi kasi nila alam kung saan ito dumaan at kung bakit hindi nila ito nagawang matunugan. Tatang, matanong ko lang. Saan ho kayo nang galing? Tanong ni Esing habang ito ay kumakain. Ha? Taga dito ako, iho. Kanina ko pa nga kayo nakita eh. Hindi nyo ba napansin ang paglapit ko? Kayo talaga, oh. Sagot naman ng matanda. Nang marinig ito ni Esing, halos hindi niya magawang makapaniwala sa sinabi ng matanda. Alam niya kasing nasuyod na nila Manong Timo ang lugar na yon noong mga sandaling naghahanap ito ng mga panggatong. Sa pagpapatuloy ng pagsipat niya sa matanda, bumungad sa kanya ang pagmamay-ari nitong mutya na nakasabit sa kwintas nito. Alam niyang mga mutya ang bagay na yon sa kadahilan ng sinabi ito ng kanyang duwending kaibigan. Nang makita niya ang karga nito sa katawan, doon niya napagtanto na hindi isang ordinaryo ang matandang lumapit sa kanila. Matapos nitong kumain, agad din naman itong tumayo at nagwika ng, Oh, mauna na ako sa inyo. Salamat sa pagkain. At siya nga pala, Esing. Kung nais mong matutunan at magamit ng husto ang taglay mong kakayahan, maaari mo akong puntahan sa aking mumunting tirahan. Labis-labis kong ikasasaya na muli kang makita at ang iyong duwending kaibigan. Mauna na ako. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong naglakad papalayo sa kanilang kinaroroonan. Hindi na noon nagawa pang umimik ni Esing sa kadahilan ng hindi niya lubusang maisip kung paano niya nagawang makilala ang matanda.
kasabay ng paglaho ng matanda sa kanilang mga paningin, ay ang madalian namang pagligpit nila Manong Timo ng kanilang mga gamit. Hindi na nila ninais pang manatili sa lugar sa kadahilanang ang buong akala nila isang engkanto ang matandang kanilang nakita. Subalit, lingid sa kaalaman nila Manong Timo na ang matandang yun ay isang ermetanyong nangangalaga sa kalikasan. Madali itong nalaman ni Esing, gawa ng ipinagbigay alam ito sa kanya ng duwende niyang kaibigan. Eseng, huwag kang mabahala. Dahil hindi na tayo dadaan sa lugar na yon. Mas maigi nang mag-ingat para naman walang mapahamak sa atin. Wika ni Manong Timo habang sila ay naglalakad. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang narating ang lugar na kanilang pagkukunan ng mga uling. Agad din naman nilang sinunog ang mga puno roon na alam nilang angkop sa gagawin nilang uling. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, matagumpay namang nakalikom sila Esing ng sapat na uling. Halos mapuno noon ang ilang sako nilang dala dahil sa dami ng kanilang nakuha. Habang palalim na ng palalim ang gabi, ay hindi magawang makatulog ni Esing ng mahimbing. Panay kasi ang pag-alala niya noon sa ermetanyo na kanilang nasilayan. Animoy magmula nang nakita niya ito, ay parabang nagkaroon na siya ng hindi maipaliwanag na koneksyon sa matandang yon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-isip sa mga nangyari, ang tanging ipinagtataka lamang niya ay kung papaano siya nito nakilala. Gawa ng yon ang unang beses na sila ay nagkita. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na ni Esing ang magpahinga. Bukod kasi sa mahaba-haba pa ang lalakarin nila kinabukasan, ay medyo may kabigatan din ang kanilang papasaning mga uling. Habang siya ay nagpapahinga, bigla namang napamulat ang kanyang mga mata nang makarinig siya ng isang pasipol na tunog di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Agad namang hinanap ni Esing ang pinanggagalingan ng tunog upang makita kung anong nilalang ang lumilikha ng tunog na yon. Sa pag-ikot ng kanyang paningin sa paligid, bumungad sa kanya ang isang punong pinapaikutan ng alitaptap. Alam ni Esing na ordinaryo lamang ang punong yon, kung kaya't naging palaisipan para sa kanya ang patuloy na pag-iikot doon ng mga nagliliwanag na insekto. Pagsilay niya sa baba nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang matandang nakasalakot na patuloy na nagpapakawala ng mga alitaptap sa puno. Dumadaan sa kanyang braso ang halos hindi mabilang na mga alitaptap na siyang labis na hinangaan ni Esing. Psst! Esing, halika rito. Pabulong na wika ng matanda. Nang marinig ni Esing ang sinabi nito, ay dahan-dahan naman siyang tumayo upang tugunin ang sinabi nito. Sa pagkakataong yon, napagpasyahan na niyang ito ay kumprontahin upang malaman niya kung ito ay nasa panig nila. Nang tuluyan na siyang makalapit sa matanda, agad naman siya nitong sinalubong ng napakaamong ngiti na siya namang ikinagalak ni Esing. Esing, kumusta ka? Tanong ng matanda. Lo, kilala niyo ho ba ako? Nagtatakang sagot naman dito ni Esing. Hindi na importante kung kilala kita o hindi, iho. Ang mahalaga, ikaw ay nasa mabuting kalagayan at malayo sa sakit. Siya nga pala, mga kapatid mo ba ang mga yan? Sagot naman sa kanya ng matanda. Oo,
Mga kapatid ko ho sila. Nang marinig ito ng matanda, tanging pagngiti lang naman ang naging kasagutan nito. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla nitong pinahinto ang pagdaloy ng mga alitaptap sa punong kanyang kinatatayuan upang magawa na nilang umpisahan ang seryoso nilang pag-uusap. Matapos niya itong gawin, ay nagwika ito ng, Eseng, gusto mo bang muling tumuklas ng mga lihim na karunungan? Kung nais mong ipagpatuloy ang iyong iniwan na landas, ay hanapin mo ko sa lugar na una mo kong nakita. Isama mo din ang iyong mga kapatid para naman sabay-sabay kayong matuto. Pamunuan mo ang iyong pangkat dahil alam kong darating ang panahon at magiging isa kayong grupo na kinakatakutan ng mga nilalang sa buong Sibugay. kasabay ng pagwika nito, ay ang mabilisan naman itong pagtalikod sa harapan ni Eseng. Hindi na niya noon nagawa pang sumagot sa kadahilan ng wala siyang ideya kung papaano niya ipagtatapat sa kanyang mga kapatid ang sinabi ng ermitanyo. Sa pagkawala ng matanda sa kanyang paningin, ay ang paglaho naman ng napakaraming alitaptap sa buong paligid. Nang tuluyan ng bumalik sa normal ang mga bagay-bagay, agad namang bumalik si Eseng sa kanyang kinahihigaan. Muli na namang naglakbay ang kanyang wisyo noon dahil sa muling pagpapakita sa kanya ng matandang yon. Kinaumagahan, habang sila ay naglalakbay, doon na dahan-dahang inilahad ni Eseng ang tungkol sa sinabi ng matanda. Nang marinig nila Manong Timo ang sinabi nito, ay halos hindi sila makapaniwala na nagawa silang sundan ng matandang yon sa lalim ng gabi. Matapos niyang mailahad ang lahat ng kanyang naranasan, wala ni isa sa mga ito ang nagkaroon ng lakas upang sumagot sa kanyang mga sinabi. Ilang minuto pa ang lumipas, nagwika naman ang sumunod kay Manong Timo ng, "Ba naman nananaginip ka lang, Eseng?" Hindi ako nananaginip, Barok. Totoo ang lahat ng sinasabi ko. Sa katunayan, nais ng matandang yun na maging isang grupo tayo ng mga bihasang antingero. Mahirap man tong paniwalaan, subalit totoo ang lahat ng sinasabi ko. seryosong sagot naman dito ni Eseng. Nang masipat ni Manong Timo ang pagiging seryoso ni Eseng, ay agad din naman niyang ipinatigil ang panunukso ng iba niyang mga kapatid. "Sige, Eseng. Maniniwala ako sa iyo. Subalit kailangan mo muna itong patunayan para na may mabigyan ng linaw ang iba pa nating mga kapatid. Alam mo naman, tayong mga taong hindi naniniwala sa mga bagay-bagay na walang basehan." Sagot naman dito ni Manong Timo. Oho, Manong. Makakaasa ho kayo. Sagot ni Eseng. Matapos nilang mag-usap, agad din naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay pabalik sa kanilang tinitirhan. Kahit tirik na tirik man noon ang araw, hindi nila ito alintana dahil sa kanilang pagmamadaling makabalik sa baryo. Kinakailangan kasi nila noong maghabol ng oras sa kadahilanang nakakontrata ang lahat ng uling na kanilang dala sa isang marangyang pamilya. Bago pa man sumapit ang gabi noong mismong araw, matagumpay namang narating nila Eseng ang kanilang tinitirhan. Sa pagpasok nila sa kanilang pamamahay, hindi na nila nagawa pang makapagpahinga dahil sa trabahong nakatambak sa kanilang pamamahay. "Eseng, ikaw na muna ang magluto, ha? At kami na ang bahala rito." Wika ni Manong Timo. Matapos ang araw na yon, matagumpay namang naihatid nila Eseng ang lahat ng dala nilang uling.
Lahat sila noon ay nakaramdam ng labis na pagod dahil halos buong araw ay kayod kalabaw silang lahat. Sa paglipas pa ng ilang araw, napagpasyahan na nilang magkakapatid na tunguhin ang lugar na tinitirhan ng matanda. Nagawa lamang nilang pagbigyan ng kahilingan ni Essing noon dahil sa wala naman silang gaanong ginagawa. Sa pagdating nila sa kinaroroonan ng matanda, ay halos hindi nila nakita ang bakas nito sa buong paligid. May iilan na sa mga kapatid noon ni Essing ang nagalit, subalit hindi na niya ninais pang pansinin ang mga ito. Alam niya kasing lilitaw ang matandang yun sa lugar kapag nagawa nilang maghihintay. Ngunit ilang oras pa ang lumipas, walang matanda ang nagpakita sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa pangyayaring yon, hindi maiwasang magalit sa kanya ng iilan sa mga kapatid ni Manong Timo. Bukod kasi sa sinayang niya ang oras ng mga ito, ay pinaniwala din niya itong merong isang ermitanyo ang nanananahan sa lugar na yun. Sa pagsapit ng hapon, ninais na nilang umuwi sa kanilang tahanan. Wala namang nagawa noon si Essing sa kadahilan ng sapat na ang oras na ibinigay sa kanya ng kanyang mga kapatid upang pagbigyan ng kanyang nais. Siguro naman, Essing, hindi mo na kami kukulitin pabalik sa lugar na to. Sabi ko sa'yo baka nananaginip ka lang nun. Wika ni Barok. Nang marinig ito ni Essing, ninais niyang wag na lamang sumagot sa sinabi nito. Nang makalayo-layo na sila sa lugar na yon, panay pa rin ang paglingon dito ni Essing sa pagbabaka sakaling muli niyang masisilayan ang matanda. Nang makalimang ulit na siyang palingon-lingon, laking gulat na lamang niya nang muli niyang masipat ang punong iniikutan ng mga alitaptap. Alam niyang naroon ang matandang yon dahil sa yon ang senyales ng paglitaw nito. Walang sabi-sabi, agad itong tinungo ni Essing nang hindi nagpapaalam kila Manong Timo. Wala namang nagawa noon ng magkakapatid, kundi ang sundan siya sa kanyang tinatahak na daan. Hoy, Essing! Saan ka naman pupunta? Sigaw ni Manong Timo. Subalit, kahit anong sigaw ang kanyang gawin, hindi siya nagagawang pansinin ni Essing. Hanggang sa ilang minuto pa ang lumipas, nagawa na nga nilang marating ang nais puntahan ni Essing. Sa pagsilay nila sa punong nababalot ng mga alitaptap, doon bumungad sa kanila ang isang matandang nagliliwanag. Sa sobrang dami kasi ng mga alitaptap na gumagapang sa kanyang katawan, ay halos maging isang taong liwanag na ang matandang yon. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nagsialisan ang mga alitaptap sa buong katawan nito na siyang naging sanhi upang lumiwanag ang buong paligid. Ay, magandang gabi sa iyo, Essing. Buti naman at napadalaw ka. Wika ng matanda, habang patuloy na pinapagpag ang kanyang buong katawan. Kasabay ng pagwika nito ay ang agad naman niyang paglapit sa kinaroroonan nila Essing upang magpasalamat sa ginawa nitong pagbisita sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nakumpirma nila Manong Timo na isang ang ermitanyo ang kanilang kaharap. Sari-sari ang larangang alam nito na kahit ang aral sa kaliwa ay alam din ng ermitanyo. Subalit kahit meron siyang alam na ganoong aral, hindi niya ito ginagamit ng basta-basta hanggat hindi ito labis na kinakailangan. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan ni Essing na tunguhin ang pamamahay ng matanda. Hindi na sila noon nakapalag sa desisyon ni Essing sa kadahilan ng ayaw nila itong mapahiya sa ermitanyo. Nang marating na nila ang tahanan nito,
Bumungad sa kanila ang isang napakalaking puno na mayroong kubo sa ilalim. Pagpasensyahan niyo na ang bahay ko. Masyadong madumi dahil hindi nito inaasahan ng magkaroon ng bisita. Heto, hawakan niyo muna pansamantala bilang tanda na kayo ay aking kaisa. Wika ng ermitanyo habang iniaabot sa magkakapatid ang isang dahong tuyot na. Nang makuha na ito nila Manong Timo, agad din naman nilang pinasok ang tahanan ng ermitanyo. Sa pagpasok nila doon, bumungad kay Eseng ang halos hindi mabilang na mga diwata na siyang naninirahan sa tahanan ng ermitanyo. Dahil sa mga kakaibang nilalang na naninirahan sa paligid, hindi niya maiwasang mamangha ng lubusan sa pagsilay sa mga ito. Siya nga pala. Ako nga pala si Tasyo. Masaya akong makilala kayo. Wika ng ermitanyo pagkaupo nila Eseng sa upuan. Masaya din ho kaming makilala kayo, Ginoong Tasyo. Ako nga ho pala si Timo. Ito si Eseng, si Barok, si Bipel, at sina Makot at Julio. Lahat ho kami ay magkakapatid sa duguman at sa espiritu. Pagpapakilala ni Manong Timo. Ngayong formal na tayong magkakakilala, nais ko namang malaman kung sino sa inyo ang nais sumunod sa tinatahak na landas ni Eseng. Alam kong lahat kayo ay hindi alam ang totoong pagkatao ni Eseng. Sagot naman ng ermitanyo. Nang marinig ni Eseng ang sinabi nito, tanging pagtitig na lamang ang kanyang nagawa sa kanyang mga kapatid. Alam niya kasing pinagtaguan niya ang mga ito sa totoong sikreto ng kanyang nakaraan. Okay, angas no? Grabe. Sunod kagad natin yung 7 para hindi na kayo maghintay. Yun lang. Salamat.